engineer. So, ang gagawin natin ngayon is ituturo namin kung paano mag-set up ng P2P using Ethernet cables. So, I'm Norby Joyce, I'm Norieste, and I'm John Michael Oliver Borbe. And this is... So, Borbs, bakit ba kailangan natin gumamit ng physical cable? Bakit hindi na lang pwedeng wireless communication? Kasi ganito yan, Norby. In terms sa pag-send ng larger files, ang Wi-Fi minsan mabagal. Kasi doon yan sa signal interferences. Unlike sa physical cables, hindi siya naapektuhan ng signal interferences. Kaya andito tayo ngayon para turuan sila kung paano mag-set up nga ng Ethernet cable. So ito yung mga kailangan natin. Ethernet cable, straight through or crossover, and yung dalawang PC na pagkokonekan. Ayan, i-connect natin yung Ethernet cable sa LAN port ng PC natin. After ma-connect yung Ethernet cable, go to Control Panel, click to Network and Internet, Network and Sharing Center, and click on the Ethernet. Then go to Properties. Make sure to check the Internet Protocol version 4 or the IPv4 since ito yung mag-identify nung device na magkoconnect sa atin. Then, gawa kayo ng IP address nyo. So yan, may nagawa na kami kanina, 192.168.1.5 yung sa akin, and .6 naman yung sa kabila. Pwede kayong maglagay ng kahit anong value basta within 255 kasi IPv4 yung gamit natin, which is 32-bit addressing lang siya. So yun, click OK, OK, and close. Siya nga pala, huwag niyong kalimutan i-turn on yung network discovery and yung file and printer sharing. Kasi yan yung mag-a-allow ng paghanap ng device tsaka yung pag-share nyo ng data. So, okay na. Magbukas kayo ng file window. Go to network. Click nyo dun sa laptop or sa device na naka-connect sa inyo. Users, public, and ayan. Pwede na kayong mag-paste ng file dyan na marireceive naman ng kabilang device. So, ayan, magpe-paste ako ng isang image na ipapadala dun sa kabila. So, ayan, dito na tayo sa kabilang device. So, same lang. Open kayo ng window file, network, dun sa device na nakakonect sa inyo, users, public, and ayan. Diyan nyo na dapat makikita yung file na sinend nung kabila. So, ayun, na-receive na siya. Magsisend lang muna ako ng isang image din. So, ito yung isasend kong image dun sa kabila. So, i-drag ko lang dito and makikita nyo na yun dun. So, ito yung kaninang pinadala ko gamit yung isang device. Test, kung nagko-communicate talaga yung dalawang PC, gagamitin natin yung PC tags. So, magbubukas tayo ngayon ng command prompt or CMD. Ayan. So yan, nabuksan na yung command prompt. So dun sa prompt, type ping. Tsaka yung IP address nung pinagko-communicatean mong PC. So, sa kanya is 192.168.1.5.
6 yung sa PC niya. And then yung sa akin, 0.5. yan. So yung last lang po yung papalitan. So, ano nga ba ang ping test or ping syntax? Ito yung ginagamit pang test kung nagko-communicate ba talaga yung dalawang PC. Paano siya nag-ooperate? Nagsisend siya ng ICMP echo request message or Internet Control Message Protocol ng 4 na beses. Yung TTL or time to leave naman, siya yung nagde-define kung ilang hops ba or terminals yung dadaanan ng message request. So makikita niya na ang TTL ay 128. Yan kasi yung standard ng Windows OS. So, ibig sabihin, isang hop lang yung dinaanan ng message request. Kasi, dun lang naman sa kabilang device yung pinapadalhan mo. So, ayun na nga. Nagpadala ang device mo ng 4 na message request and nag-reply naman yung kabilang device ng 4 na beses. So, kumpleto. Kaya ang ping statistics is 0% loss. And yung approximate round trip naman nung kada message request is 1 millisecond. So, ulitin natin yung pag-send natin ng file. So, magsasend ako ng document file. So, tingnan natin dito kung marireceive niya talaga yung isang file. Oh, so, ayun na nga. Ayun na yung document file. So yan, future engineers. Ganyan lang kadali kung paano mag-set up ng P2P cable using Ethernet cable. So yan. I hope it's helpful and thank you. Yes. So, bye future engineers. See you on our next vlog. Ay, nako.